Hello there! So maraming nagre-request na mag-tour na daw ako ulit kasi ang tagal-tagal na nung last tour ko dito sa aking mini farm aka R&B garden. So you're gonna have to excuse the kalat and some of the evidence of death kasi nga ang daming namatay dahil sa init ng araw. Nakisabay sa COVID, mga ganyan, marami ding namamatay diya. So ayan, so please stay tuned because I'm going to be giving you the tour next. Hi there! So as you can see, the weather is really gloomy, and though a lot of people may say that they don't like it, I love it because this is the best time for me to do my gardening. So actually kanina pa ako dumating. Okay, tapos nagtanim na ako dun sa labas. Because if you remember, may mga namatay ako ng mga cosmos. Okay, well, to say may namatay is an understatement kasi namatay sila lahat. So what I did was I've been cutting my Mexican petunias. Ito yun. And I have placed them in water para mag-root. Ayun, so apparently nakalimutan ko siya. Ang dami na niyang ugat, which is a good thing, di ba? So nagtanim ako doon sa harap to replace the cosmos. Pero what I did was, eto, if you can see, yun yung mga nagiging replacement cosmos ng mga namatay ko dito na hybrid pink variegated. So what I did, ginawa ko well, I had to thin them. And then nag-alternate ako na so cosmos, petunias, cosmos, petunias, etc. etc. Okay, so maganda ngayon kasi umuulan. Okay, at least hindi na ako mamumroblema sa pagdidilig sa kanila. Kasi ang haggard magdilig. Okay, this entire 500 square meter of land takes me roughly an hour and a half or so. So, ang gagawin ko pa ngayon, supposedly dapat mag-harvest ako ulit nun. Ayun, can you see? Those are my butterfly pea or blue pea. Kaya lang, wala kang araw, so hindi ko siya mapapatuyo. I like drying them naturally instead of putting them in the oven para maging dry and crisp. So, maybe tomorrow, okay, when the weather gets better. Pero hopefully sana umulan pa ulit mamayang gabi para bukas hindi na naman ako magdidilig. Okay, so as you can see, ayan, gloomy weather, that's my duhat. Tapos, medyo maganda ngayon yung mga Purple Queen. Okay, tapos, meron akong mga Globe Amaranth na higante pala yung mga yan. Lumaki sila kasi nung nabili ko yan, madilinggit lang yan, tsaka payat. So, I don't know, maybe I really have green thumb. Dalawa sila. Tapos, yan, meron akong that's my plumeria. Okay, and then this, if I'm not mistaken, this is called either a bridal bouquet or something, parang ganun, bridal or wedding bouquet or bells, basta something to do with wedding. Kulit, diba? Tapos nakita na ninyo before, I showed you my tea plant. It's not tea as in yung iniinom, it's TI. Tolino. Eddie, wow. Tapos, ano pa ba? Itong bougainvillea ni Mami, nilagyan ko ng yung tatawiran. Aba, akalain mo yun, ang tangkad na niya, ayan, no? Mas matangkad na siya sa akin. So, mga 6 feet na siguro yan. Well, factoring in the pot that's quite high. Tapos yun pa rin, yung mga kalamansi, medyo mukhang jeje yung area kasi nga, ang dami na namang tawag dito, dami na namang weeds. Tapos yung aking dating assistant na nag-garden with me, na umalis na siya kasi waiting na siya to leave for abroad. Siyempre hindi ko naman kaya yung pasweldo nun. Okay, tapos ito yung unfortunate na nabuwal. Nabuwal na siya, fall from glory. Okay, so ito yung aming lakatan. Okay, so as you can see, ayan siya. Okay, alisin ko lang sandali. Tinakpan ko kasi medyo nasusunog kasi siya sa araw. Ayun, no? May konti pa na burn marks. So what I did was, ayun nga, inano ko siya. Niligyan ko ng net. Tapos hindi ko muna pinutol kasi obviously nakakabit pa siya doon sa trunk or sa, actually hindi dapat daw trunk, basta doon sa, kasi ang banana daw ay oversized herb. Kalino ko na naman. Ayun, so hinahayaan ko muna niyang ma-absorb yung
last remaining nutrients para mag-grow pa siya, yung full growth. Tapos actually, incidentally, itong aking lagkitan, ayan o, yun siya. Tanggalin natin. Can you see it? Yan. Tapos medyo kumiflex ako ng biceps. So ayan yan, ganun din. Humiga din siya. So hindi ko pa tinatanggal. And then I have another lagkitan here. Yan, kung nakikita niya. There you go. So I just cut the, anong tag dito? The banana heart. Okay, about 4 or 5 days ago. So siguro mga less than 2 months. Magiging in full ano na yan. Tapos, ito yung aking planter box na, if you can see, ang dami-dami na niyang mga tawag dito, grapes. You know, maakit na sila. So this one is actually grapes. Nakalimutan ko kung anong variety, parang katawa or something. Basta grapes, basta ubas. Gusto ko yung pag nagka-ubas yung kakainin ko na ganun, may magsusubo sa akin. Tapos ito, that's my ube. Okay? Yun yung different kind of ube na sabi ng mami ko, sa labas daw tumutubo yung pinaka-fruit niya. Tapos, ito naman, potatoes. Okay? So, meron kasi ako yung mga potato na mga na-overripe. Wala lang, tinanim ko lang, tumubo. Di, good job. Tapos ito, as you can see, yun yung ano ko that's my, yun yung aking papag, tsaka yung dalawang seats. Okay, so, sorry, medyo magulo yung aking kubo pero kasi nga nag-umulan, so, yun siya. So, makita nyo lang, kaya yun yung aking, dati ko yung breakfast table, okay, kasi ito detachable, this one is detachable, okay, and then you can flip it, tapos pwede kang kumain in bed. So, yan yung sa papag, I removed na the 2 chairs, isa na lang siya, tapos yan, I put, may beanbag, tapos syempre, merong may beach alampay. Hindi nilalagay ko siya dyan kasi sometimes it gets really hot, yung parang fabric or, yun nga, yung beans inside. Tapos, hindi nyo na nakikita pero, nagpapatiyo kasi ako kahapon. Okay, ito this is, sabungay. Okay, ang sabungay, in English, it's, longevity spinach. Yan yung napagkakamalan ng mga tao na ashitaba, but which is not true. Kaya tinawag din siyang fake or false ashitaba. So ito yung actual na itsura niyan. Yan. So maganda yan for health. Ang ginagawa mo ganito, puputol ka ng well, you're supposed to be having 7 per day. What do you do? Tinignan ko muna baka may caterpillar. You just munch on it. It's very earthy. Ano ba ibig sabihin ng earthy na yan? Sabi ng friend ko na chef, yun daw earthy. Nasa lupa. Ngayon, earthy, maybe a little bit woody. Yun nga, parang lasang herb, lasang creation or produce of the earth. So, yun siya. Yun yung sa bungay. Actually, ibibenta ko yan eventually. Kasi nga, ang gusto kong ibenta mga herbs. Para naman yung mga tao maging healthy living. Healthy living. Kasi ito yung aking, medyo masukal ngayon yung aking greenhouse. Nagputol ako ng mga dito, talbos ng kamote. Kasi they've been going outside the fence. Ang pangit, Diyos ko, yung R&B garden naging parang talbusan na ng kamote. So I cut some vines, tapos hindi ko na siya puputulin ng paisa-isa. Iuwi ko sa bahay, and then saka kami magkukuha ng talbos tsaka ng a few leaves. Yun yung kakainin namin. Tapos the rest, we'll chop it into small pieces. Kasama namin sa pagkain ng last remaining doggy namin, si Dusty. Okay, so ito yung tingin nyo yung kalateya, punyeta, ang gusto niya na talaga yung magandang panahon. Kasi tiklop yan ng tiklop during summer. Okay, so yan, kalateya, magsawa ka sa ulan. That's the other variant. So you'll see, ang dami kong yan yung mga herbs ko. Yan, so meron akong mint, I have basil. Nakikita nyo ba? Hindi ko kasi dala yung harness ko Ayan. Harness. Parang wrecking ball. So ito yung basil. That's the mint. Ito, this is actually called, ano ang tawag sa'yo? Kuneho ka. Nilalagay namin sa pagkain. Kasama siya ng sarsyado. Alagaw. Yan. So ito actually yung nanay ng alagaw.
ko siya, tapos pinutol-putol ko, tapos yung mga stems niya, nilagay ko lang sa water para magkaroon siya ng ugat. So nag-root na siya. Ayan, so madami. So this is the second brother. Tapos, basta ito yung masaya siya. Ang dami na nila. Yan. Tapos, ano pa ba? Ayun, so currently meron pa rin akong mga pinapa-root ng mga herbs like basil cuttings and mint. And then as soon as magkaroon na yun ng ugat, ililipat ko na yan sa mga maliliit na pots. Okay, tapos meron ako dito yung heart of Jesus na baby. Namatay na to eh. Kaya nawala. Tapos, inalagaan ko lang siya. Tapos, ito yung isa. Ito yung kapatid niya. Yan. Oo. Inalagaan ko lang yan. Dinasal-dasalan ko lang siya. Kasi heart of Jesus daw siya. So, ayan. Ayaw-awa naman ng Diyos. Buhay na siya. Tapos, ang dami na nila, di ba? So, ganun talaga. Parang life lang yan. Kumapit lang kayo. O, ganun. Tapos, ano pa ba? Ang dami kasi, may dami. O yan, so meron din ako ulit dito na pinapaugat na mga, these are called marigolds. Kasi meron akong marigolds na 3 puno sa likod. Namatay yung 2, tapos yung isa parang nagbabadya na siyang mamamatay. So pumutol ako ng mga healthy stems and branches, tapos pinapaugat ko. Tapos nung napaugat ko na sila, yan, itinanim ko na sa ganito. Oh, di ba? Tapos, nung medyo naging stable na, naglipat na ako ng 2 dun sa likod. Okay, so ayan, really quick look at it. Yan, so Dutchman's cactus, meron pa ang plumeria. Tapos ito, funny ito eh. Itong mga portulaca na to, binili ko lang yun sa Shopee. Yun, so okay na siya, ang kapal na niya ngayon. Ang mga kapatid niyan, ito, yung mga Vietnam rose na iba-ibang colors. Okay, and then, meron akong pinabili dati dun sa, teka lang, nagmamoist. Yan. Meron akong pinabili before dun sa aking dating gardener, okay, si Jimboy, tsaka yung wife niya. Binila nila ako ng, ito yun, so 2 klase ng turtle vine. This is the regular one and this is your variegated, you know. Okay, so, ang ginawa ko, yun, giniroot ko din. Tapos, ang dami na nila, ayan o, tada! I have 1, 2, 3, 4. Tapos, meron pa ako dito, ayan o. Green thumb! Ano pa ba? Ayun naman, tapos syempre meron akong begonia. Etong Doris begonia ko na to, inano ko siya, ganito yung ginagawa ko sa kanya. Sandali lang, pakita ko sa inyo. Yan! So I'm rooting it in water. Okay, so that's one version. The second version is, hindi ko alam kung nakikita nyo, ayun no. So the second version, okay, yung cutting ko sa kanya na leaf, I had to scar it, tapos binon ko sa lupa. Hopefully magkakaroon ng new roots or root system. Pag hindi, di hindi, pasensya. So yung dati kong, yung pinutol ko doon sa original begonia, ito na siya. Yan buhay na yung Doris begonia ko. Tapos, I wanna take you dito sa likod. So meron ako dito, yung mga parakeet flowers, aka birds of paradise. Nagsimula yan, parang 5 lang yan. So yan dami na nila, di ba? Dami. Gosh, oh my gosh. Yan, yung mga birds of paradise. Kung ang bala ko, dito sa empty area na to, dito ko ilalagay yung aking soaking tub. So, napapaligiran ako ng mga birds of paradise. Ako, lumalakas na yung ulan. Okay, so ano pa ba? Ito yung aking TP. As you can see, nakabakasyon yung mga pananim ko dyan. Tinanggal ko lahat kasi nga nagkamatay. So, ang talagang the lone survivor, well, actually hindi lone kasi may mga kasama siya. Ayan, ang aking dati pa ring eggplant ay ano siya, lumalaban, kumakapit, humahataw. Meron akong lettuce na pina-flower ko para magamit ko yung kanyang mga seeds. Okay? And then as you can see, meron akong kale. Okay, di ba ang social ng garden ko? May arugula, may kale. Tapos hindi nila kilala dito sa probinsya. So anyway, ako lang naman yung kumakain, so that's fine. So yun yung kale. Tapos, andito pa yung iba kong basil. Ito actually yung mga mother basils ko. Okay, yan si Mother Basil Valdez. Ay! Labas tayo. Ayan, malaki na yung aking akalifa. Okay, o otherwise known as the copper leaf. Tapos, meron ako dito na mulberry na medyo namatayan nung una, nalanta. So ngayon okay na siya ulit. Ayan. Tapos, ito yung aking mga gardenias. Hinihintay ko nga na maging tinapay.
Ang daddy joke, di ba? Ayan, tapos yung aking mga crotons, uulitin ko lang, ang crotons po, hindi po yan yung nilalagay sa salad. Okay, crotons po yun. Ano pa ba? Aha! Yun, di ba meron akong cherry blossom na balayong Palawan cherry blossom. So, ang tangkad-tangkad na niya, ayan na siya oh. So, pag tumayo ako, ito na siya oh. Yan. Meron pa yung kapatid nandun sa loob. Siguro mga hanggang tuhod ko na. Okay, tapos remember, in my previous tour, wala pa yung aking fortune plant. Nakapulot ako ng fortune plant. Ayun na siya oh. Oh. Rooted na siya, stable. Actually, madami yan. Okay. Madami. Tapos nag-propagate pa ako ulit. And then I made another half TP. So ngayon ang laman pa lang niya, ito pa lang. So meron akong melon. Ito naman ay, ano ba to? Patola yan, yung bilog. Kasi si mami ayaw yung patola ko nakulubot. Okay, tapos ito is a honeydew. And then ito ay, hoy ano ka nga? This is cucumber. This is ampalaya. Tapos yung last na nandun ay mga, anong tawag nga dito? Pumpkin, squash. Well, pretty much the same. Tapos ito yung aking, nako, yan, malungkot yung mga sunflowers ko kasi walang sun. Pero may isa na lumalaban. Umaasa na sa dulo ng araw na to ay lalabas ang araw. Ano pa nga ba? Ayan, last na lang. Pakita ko lang sa inyo. Ito, ang dawag-dawag na niya. So, I don't know if you know the word dawag. Kasi ibig sabihin nun parang masukal, parang makalat, parang ganun. Yeah, that's my talbos ng kamote. So, okay naman kasi nakaka-harvest ako practically everyday. Tapos, ito yung aking alugbati. Can you see it? There's my alugbati. Pagbati mula sa aking alugbati. Wow! So, ito na siya, oh. Nasa dulo na siya. Nag-crossover na siya. Tapos, may tanim din ako dun sa baba. Okay, ayan. So, ang aking, ito yung aking dwarf na coconut. Unfortunately, nagkaroon ako ng uwang. Ano nga yung uwang? Basta some, nakalimutan yung English. Basta ilalagay ko na lang sa comment section. So, nagka-uwang. So, I had to put sand doon in the middle para lang siguro ma-draw out sila. I don't know if it worked. Hopefully. So, ito na yung mga the coconut nut ko. Ito yung una. Tapos, the next batch, ito na. And then the third batch, ito. Parang star circle, di ba? Ang daming batch. Ito pa yung pinakahuling batch. Ayan. So, tapos ito, meron ako ditong mga citronella. Yan. So, guys, hindi po talaga nakakatanggal ng mosquitoes ang citronella. You actually need to remove or take the extract of the citronella. Tapos maybe you can put it in a slow cooker together with water and or oil, olive oil or coconut oil. Tapos saka mo siyang magagamit na pang spread all over your skin. Pang spread para sandwich. Ayun, tapos yun yung magagamit mo. So I'm gonna be experimenting. Baka ilagay ko sa baby oil. Kasi yung mahal ng olive oil, di ba? So I'll try to buy an unscented warming baby oil. Tapos ilalagay ko yan, tapos a little bit of water maybe. So I'll experiment kung okay ba siya. O tapos, ito na last na talaga, promise. Ito, that is my baby. Yan lang siya kalito. Yan yung kamay ko. It's my baby jacaranda. So yan yung itsura nun pagka lumaki. Yung kulay purplish. Yan. Lagi ako nagsasabi ng last na. Pero ito talaga, promise. Last na dito sa side na to. Yan yung aking madaming mga papaya. Pero mga koneho, lahat sila, well, ito lalaki, ito finally babae. Ayun yun, magkakaroon na yun ng prutas. Ito lalaki ulit. But this one, the tallest one of them all, nilagyan ko yan ng experiment. Ayun, yung nasa baba. I don't know if you can see it. Medyo madawag na siya. So, I staked two crisscrossing barbecue sticks. Kasi nakita ko sa YouTube, magiging babae daw siya. Gusto mo yun? Parang kung pwede sa in real life yun, ano? Siguro marami nang nagtusok ng barbecue para maging babae sila. Ganun lang yun. Ganun kadali ang sex reassignment. So ito, sabi nung aking dating landscape artist, it's either pomelo or baka lime. So basta hindi siya kalamansi. Yun kasi ang dami-dami niyang mga tinik. Yan. Tapos, yan, as you can see, minamarkot ko siya. And speaking of marketing,
I think pinost ko sa Facebook na minamarket ko yung aking avocado. Kasi itong yung avocado na to, parang 6 years na yata, hindi pa namumunga. Tapos, ito, this last half TP, that is my ligaw na ampalaya. So, ayan yun. Okay, so tignan ninyo. Ganito yan pagka naging hinog. So, hindi ko yan kinakain. What I do is, I wait for it to be ripe. Tapos, kinukuha ko yung seeds niya. Yun yung ginagamit kong panpanim. Okay, tsaka pambenta sa Shopee. So, ito yun. Ganito yun. Ayan. There you go. So, mas mabait ito than the conventional or traditional ampalaya because it's wild. Siyempre pagka mga wild, kailangan mas higher notch ng konting levels, di ba? So, pero masarap naman kasi mami, magaling siyang magtanggal ng pait. Ang mami dearest. Yan. Tapos sa likod, ayan, meron pa akong apple mango. This is actually the second. So, the first one's up in front. Tapos, napaka-pabibo nito. So, parang almost every 2 to 3 weeks, nagkakaroon siya ng bagong shoot. So, ayan na siya, ganyan na siya katangkad. This is directly behind the bedroom of the Kabahay Kubo. So, siguro by the same time next year, baka medyo ka-level na yung roof ng aking bahay kubo. So, ayan. Dumadaan tayo ngayon dito sa likod. And then, that's the kitchen. Pero, as you can see, may mga sabad din ako dyan. Okay, so, ito yung huwag na tayo pumunta ng kitchen, tsaka ng CR, hindi siya maganda. Okay, so there. And then, last pala, yun na naman ako sa last. So, ayan, pinakita ko na sa inyo kanina yung longevity spinach. Ito yung aking mga mayana. Okay, iba-iba yan. Okay, tapos, medyo yung iba, pinapa-flower ko. Kukunin ko yung mga seeds din nila. Okay, so, ayan, iba-ibang klase, iba-ibang colors. Then, I have my bougainvilleas. Mga gumamela or hibiscus. So, ayan, magpaparami din ako ng mga yan. Iba-ibang klaseng or varieties yan. Merong traditional, meron ding hybrid. Tapos ito, ang coral tree. Yan. So, minamarkot ko din siya. Ang hindi ko magmarkot, di ba? Hala, naputol ko niho dahil sa lakas ng ayan na nga ang sinasabi ko. Patay tayo dyan. Ay, hindi ko alam kung magkakaroon pa ng ano to. Oh well, sa sobrang lakas ng hangin kagabi, baka na ano. Okay, well, bahala na si Batman. Tignan natin, baka kaya pa ng routing lang by water. Okay? So, there you have it, ladies and gentlemen. Okay, I hope you enjoyed my quickie tour. Ay, naku, hindi ko napakita sa iyo yung maarte ko na water feature. Yan, di ba? Kala mo lang malinis yan, pero hindi na yung malinis. Ang dami na yung lumot sa baba. Yan. Ito pala yung mga jasmines. Okay, yan, di ba? Ang ganda ng aking butterfly pea. Ang dami-dami nila, Okay, so ayan. For now, that's all for now. Yan, pandanus. Ano nga tawag dito? Hindi to wandering Jew. Creeping something. Ayan. Yan, sige. Wala na akong ipapakita sa inyo dahil nakita niyo to from the last tour that I showed you. Ito na yung itsura niya ngayon. Hopefully, I'll be able to make it even prettier and more lush para lalo na dun sa mga bibisita sa akin. Okay? So, from here in Orion, Bataan, here in RNB Garden, I hope that all of you guys are still healthy, safe, happy, loved, and being surrounded by living things. Kasi mahirap na yung maraming namamatay, di ba? So, stay alive. Okay? That's it po. And I will see you in my future vlogs. This is VJ Bento! If you like this video, please click like, share it on your social media, and if you haven't yet, click subscribe and that bell.